Tingnan natin ulit. Kakahagis mo lang. Kakahuli lang yan. Oh, hindi. Pakol. Wala stick. Pakol oh. Sige, hila sir. Oh. Ladyfish. Ayan oh. Ayan, mayroon na naman talaga kumagat. Tingnan natin yung huli ni Kabert. Atras abante. Hirapan si Idol Bert. Oh, pira putol. Para walang sayang na mababanggit. Ang chirir. Ang chirir. Ang chirir. Ang laki niyan. Sige, sige idol. Tuwang-tuwa ang mga anglers. Laki niyan idol ah. Baka kahapon to. Ayan na yun. Ayan na yun. Ayan na yun. Si Dingdong ba yan? Ginagawa mo. Guys, ito na. Lagat na. Yan na. Malapit na po, malapit na. Sige lang. Sige lang, yan na, malapit na. Lapitan natin, ano ba yan? Ayan! Ko, umalo na! Ay, pagi! Another one, pagi! Oh, hindi! Pakol! Wala stick! Pakol oh! Woo! Idol! Sige! Sige! Oh, yun oh! Yan oh, pakol. Yan, pakol. Ganyan yung nahuli ko kalaki ah. Yung last week. Ihaw. Laki ng atay. Oo. Ano idol? Yan, nasuwali dyan si Mr. Webb. Ayan oh. Shout out dyan sa taga Alcumbra na nasain. Yan. Sa mga tropa. Idol nakahuli. Yung atay ha, huwag itapon ha. Remember. Taas-taas konti idol. Grabe oh. Sige na, itaas mo na. Galing. So ayun guys, nakahuli si Kabert ng malaking pakol. Ayan oh. Grabe, hirap na hirap si Bert tatakin. Putangin na mag-ingat kayo kasi yung ngipin yan, lintik makakagat yan. Oh, ayan oh. Kaya putangin na. Pakol malaki. Buti sa sima. Ayos. Dito. Laki pa naman ng atay niyan. Sarap. Bumalik ba yung T-bots? Oo. Aber nga, tingnan natin kung T-bots nga yan. Butete. Pag umibabaw, Butete. yun na yun. Butiti ba? Takitok yan. Butete. Ay, no, paka na eh. Oh, wala pa. Malaki piyas. Oh. Oh, dalawa pa. Yawa. Puga! Ay, di puta! Ay, di puga! Short! Oh, di ba? Oh! Oh, Ay, di puga! Parang... dalawa pang malagapas magkasing size oh. Kapatid yata yan eh. Mag-agum ano? Mag-agum yan, mag-agum. Alright. Yata yun. Kala mo, T-bots ha? Duwa ka buhok dong, duwa ka buhok. Oh! Ayos, good size oh. Laki pa. Oh, Gwapo ka ayo, oy, oh. pang kilawin. Lami ito, oy, lami. Lami kayo. Grabing yuko niyan. Idol. Ayan na naman yung ano. Ah, basang-basa pati short ah. Di baling basa, basta malaki ang huli. Oh, ang bango sa bunbun na. Lagot dong. Walang pa. Bye, have a great time. Why are you crying? Wala, talagang di para sa'yo. Sayang, maputol na naman guys. Wala, parang na ano siya. Nakawala. Nakawala. Sayang, lumipat dyan. Ayan na yung lovely na sinasabi. Tingnan natin kung ano yan. Suhor. Malaki. Malaking suhor. Mga uragon. Mga anglers.
Oh. Anong mayroon? Ano pa, hindi putete. Walang problema yan. Diyan si Idol Bert. Ayan na, oh. Dala yan. T-boats man, basta malaki. Malaman. Ito, pag ito putete na ganun pa rin, iuwi mo na to, Bert, ha? Logi ako sa likado, Bert. Laki, laki. Malaki, Bert. Oh. Ang lapad ng ulo. Tagungtungan. Tagungtungan yan. Taguntungan nga. Okay. Dalhin mo na yan, sir. Laking taguntungan, oh. Dalhin mo na yan. Hindi yan nakalasong. Hindi na, ikaw na nga, sa'yo nga, eh. Laki, oh. Kunin mo. Sige, kuha. Dalhin mo na, sir. Kaya. Ano, ipakawala natin? Ayaw. Ayaw, malaki na yan. Dapat kinuha ng isang butiti kasama na dyan sana. Muntik na yung ano mo, sir, oh. Ano? Yung tansi. Baba. Yan, oh. Malaman dyan sa may ulo. Yan. Putete rin. Ayan, oh, yung isa. Ano naman, eh. Taguntungan yan, sir. Isya, ano. Kanina pa ito, eh. Sige nga. Ay, hindi. Hindi. Isda. Oo. Isdang barakitok yan, barakitok. Tingnan natin mga uragon, mga ka-anglers. Ano ba tong hinahatak ni Engineer Rone? Ay, wala. Naku po. Nakawala ang animan. Mayroon yan. Wala, utoy. Sunod yan. Mayroon. Oh. Mayroon. Mayroon pala. Ang lapad. Malaki piyas. Yan bang wala? Tapos mayroon. Ba yan? Alam na? Alam. Kilala na ni... Ano ba yun? Bay? Alam na yung dialogue. Kilala na nakadakin. Ayan, malaking very very good size. Malakapas. Alright, ayan, oh. Wala na naman. Sayang. Puro sayang. Mayroon na. Oh, malakapas. Ayan. Kala ko wala. Mayroon pala. Malakapas, eh. Ano naman? Yan. Kadaling malaki piyas. Alright, mga uragon, mga ka-anglers, tingnan natin ang huli ni Engineer Rone. Basang-basa ang kanyang short sa pagtakbo. Sana para walang sayang. Ayun. Kumakanan, kumakaliwa. Andyan yan. Wala, oh. Oh, takitok. Takitok. Ito na ang sinasabing takitok. Oh, Utoy, kumpleto na. wala akong tanggal. Di, ito, ano mo? Kakamadahan ko pa yung isa. Birahan mo na yan. Hindi. Oh, kumpleto na. May takitok na. Si atay. Oh, di ba? Nakitok din yung isa, eh. Nagkakagata na, magpain na kayo. Oh, yan ang sinasabing talakitok na inihingi mo kanina. Nagkakagata na. Oh! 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 Muntik na. Hindi pa. Muntik nang makawala. Hindi pa. Oh, sige, picture. Sige, papa. Ito. Oh. Ito. Ginagawa mo. Ayun. Talakitok, mga ka-anglers. Yun, nabuhayan ulit, nabuhayan. Magpain kayo. Oh, magpain daw. Magpain kayo, may talakitok na. Shit, muntik na magwala. Additional. Talakitok din ito. Yung kumbaga. Oh. Baka yan. Batik-batik, oh. Stripe. Tingnan natin ulit. Kakahagis mo lang. Kakahuli lang yan. Binanatan agad. Asawa yan, eh. Till it to as part daw sila. Di, nandyan yun.
Oh, sige, hila sir. Oh, ay, bid-bid. Magkain kayo, nagkakagatan. Bid-bid. Kala ko talakitok na naman eh. Kaya nga eh, sabi ko puta na talakitok yata. Bid-bid guys. Ladyfish. Andun yung hipo sa ano? Ayan oh. Kakagatan nga. Ladyfish. Bid-bid. Kakahagis lang nitong rod na to. Kinagatan agad eh. Pinahagis pa lang eh. Di pa nga nailalagay sa tusukan. Duterte, aywa. Alright, so ayan na mga ka-anglers. Ito na yung huli ng Jeddah Anglers, yung taga Mahajar. Ayan ang ating mga ka-anglers. Ayan oh. Yan si Idol Fernan, si Kabert, Mr. Oiram at si Engineer Ronnie. Alright, so ito yung mga nahuli nila guys. Alright, ito yung huli ni Engineer Ronnie. Ayan oh. May balo, bakoko, katalakitok, malakapas. At ito yung mga sohor. Ayan. Saka ito yung kay Idol Fernan. Merong mangrove snapper, malakapas. Ayan, mga sohor din. May malaki, iba-ibang size. Ito yung kay Idol Bert at Mr. Oiram. Natsugi na. Merong pakol. Oh, sari-sari. Pakol pa lagi. Ayan oh, merong bid-bid, ladyfish. Yung taguntungan, may isang pukita. Ayan oh, may merong pampagi. So yan lahat mga ka-anglers, mga uragon ng huli ng Mahajar Anglers. Alright. So dito na magtatapos ang vlog namin. Ito yung fishing adventure kahapon, magdamag. Alright, so dito na tatapusin ang vlog mga uragon, mga ka-anglers. So maraming salamat sa panonood. Shoutout nga pala sa aking mga tropa, sa mga kasama ko dati sa Jisan, kay Cook at sa aking Roel, saka sa aking Chikiting at saka sa aking Butihing May Bahay. Okay, so ayun. Ayan o. Ayan o. Panglas bunot. Pag-uuwian na guys, mayroon pang kumagat sa isang ano ni Engineer Ronnie. Tingnan natin kung ano yan. Nag-imis na, mayroon pang natirang isang rod. May kumagat pa. Ano na nga kami latag nung nahuli. Sige, tingnan natin ano ba yan. Bidbid ba? Sige, dala yan. Sumama siya eh. Baka lovely. Bye, have a great time. Nakabitaw pa. Yawa. Nandito na eh. Anyway, hindi para sa atin yun. Sayang. Nasa tabi na. Nakabitaw. Muna. Sige. Ano, nakabitaw yung panghuli sana. Hindi nakita kung ano yun. So, di bale. So, Nagliligpit pa naman eh. dito muna tayo guys sa mga nahuli ng tropang anglers. Alright, so marami to oh. Mahuli pa. Dinalogi, Almojerma Beach. Di ma-search ang exact location nito mga uragon, mga ka-anglers kasi walang signal dito. Minsan mayroon, minsan wala. Mahirap mag ano ng location. So dito na tatapusin ang vlog na ito. Maraming salamat sa panonood niyo mga ka-anglers, mga uragon. At kung kayo'y napadaan at nanonood sa video ito, please subscribe, hit the bell button para updated sa mga video ina-upload ni Uragon. Maraming salamat. Bye-bye. I love you. Ayan, mayroon na naman talaga kumagat. Sana hindi na makawala. For the last time. Last na huli. Lovely. Talakitok. Sana. Bidbid nga. Ayan. Nakahuli pang isang bidbid. Pauwi na. Woo! Hingal. Hingal sa pagtako. Hingal sa pagbatak. Alright. Talaga pinagpapala. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayong araw na ito. Thank you. So, ha? May liligpit pa ba? Nagliligpit pa naman sila. Sige. It's series time. Low battery. Battery drain ang car ni Kabert. Palitan natin ang putol niyo.